nandiyan ka lang sa ilalim ng kama ko, sino yung kumakatok? Malamang yung mama mo, pero hindi eh. Hindi ko naman kinandado yung pinto para hindi makapasok yung mama mo. Ay, Ceylon. Babes, patulong naman oh. Ay nako, bahala ka nga bumangon dyan. Ito talaga, kahit kailan wala kang kasweet-sweet sa girlfriend mo. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Hold up to pare. Teka, sino kayo? Teka, ano ba? Ano ba? Amin yung bag mo. Nakikita mo tong balisong ko? Hindi ako mangingiming isaksak sa dibdib mo to. Ibigay mo na yung gusto namin. Ano ba? Huwag niyo kunin itong bag ko! Pare ako! Kaya nakikiusap ako. Huwag niyo na akong talunin! Wala kaming pakialam kung pare ka pa. Basta ibigay mo ang hinihingi namin. Tons, yung cellphone at saka wallet ang kunin mo. Isang malaking kasalanan sa Diyos ang pagnanakaw! Huwag mo na kaming pangaralan, Father. Kapag napuno kami sa'yo, papatayin ka namin. Ibalik yung bag ko! Aba pare, nanlalaban pa si Father. Ayaw pang ibigay ang cellphone at wallet niya. Ano? Turuan na natin to ng leksyon. Nandito pala yung cellphone ni Father eh. Yung wallet na lang kunin mo, Tons. Bakit kasi hindi kayo magtrabaho ng disente? Kayong mga magnanakaw, buhay pa lang kayo isinusunog na ang mga kaluluwa nyo sa impyerno! Tarantado ka pala eh, ha? Tama na, pakiusap! Tama na! Pagkatapos mong insultin kami, makikiusap ka na tumigil na kami. Ha? Ano ka? Parang hindi ka pare! Pwes, lalo ka naming pahihirapan! Pakiusap! Tama na! Ano, Father, ha? Magmamatigas ka pa rin sa amin? Ibigay mo na kasi sa amin yung wallet mo para hindi ka na masaktan pa. At saka ang mga pare, dapat mapagbigay! I-share mo naman yung mga blessings na natatanggap mo kay Lord! Hallelujah! Ayos lang sana sa akin kung ipangbibili nyo ng ibang pagkain. Kaso hindi eh. Alam kong ipambibili nyo lang sa droga yung perang kukunin nyo sa akin. Punyeta ka palang pari ka eh, ha? Tama! Patayin mo na ang gagong yan! Eto kutsilyo! Do the honors, bro! Alam mo, Father, hayop ka! Etong sa'yo. Ano? Wala ka rin palang binatbat kang hayop ka! Tuluyan mo na yan, bro! Saksakin mo ba? Tapos kunin mo yung wallet niya sa bulsa. Pwede na yan, Ceylon. Mamamatay na rin yan! Kung mabuhay pa yan, magsusumbong lang yan sa mga pulis. Hawakan mo na itong bago. Ha? Ako na ang papatay dyan. Ako na ang papatay sa paring yan. Bahala ka. Akin na yung bag. Eto yung kutsilyo. Katayin mo na yan! Nagkamali ka ng binangga, Father. Dapat sa'yo, ginigilitan sa leeg. Hindi mo sasapitin yan, Father, kung naging mapagbigay ka lang sana. Tons, nakuha mo ba yung wallet ni Father, ha? Talaga, pare. Ang swerte naman natin. Hulog ng langit si Father. Sinabi mo pa. Tara, Tons, balis na tayo. Baka may makakita pa sa atin. Iwanan na lang natin dyan ang bangkay ng paring yan. Mabuti pa nga. Hello?
tao ba dito? Nasaan na ba ako? Bakit ba ang dilim ng paligid? Ano bang klaseng lugar to? Ceylon. Teka, sino yung nandyan? Magpakita ka nga sa akin! Ceylon. Magbabayad ka rin. Maghintay ka lang. Punyeta, sino ka ba, ha? Harapin mo ko! Gago ka. Hindi ako natatakot sa'yo. Harapin mo ko! Sino ka ba? Tumalikod ka para malaman mo kung sino ako. Diyos ko. Panaginip lang pala. Akala ko totoo na. Sino yan? Ma? Kayo ba yan? Ano ba? Sumagot ka naman! Punyemas. Nananakot pa to, ha? Makabango na nga. Punyeta! Jenny naman! Lintik naman to, oh. Ano ba pumasok sa utak mo at nagtatago ka dyan sa ilalim ng kama ko? Dinakma mo pa yung pa ako. Damuhong to. Oh, easy ka lang. Girlfriend mo lang to, hindi ako multo. Ano ka ba? Bakit ka ba kasi nananakot, ha? Saka anong ginagawa mo dito sa loob ng kwarto ko? Nakalimutan mo na ba? May lakad tayo ngayong araw. Napag-usapan natin na susunduin mo ako sa bahay ng 7 a.m., di ba? Pero anong oras na? Hoy, 10 a.m. na. Kaya ako na mismo ang pumunta dito sa bahay niyo. I-postpone na lang natin sa ibang araw yung lakad natin. Hoy, grabe ka naman. Lagi ka nalang ganyan. Kasi naman, ang sabi sa akin ng mama mo, alas 5 ka na ng umaga umuwi ng bahay. Saan ka ba nagpupunta, ha? At saka, ano bang gimmick ang pinuntahan nyo ng mga tropa mo? Basta. Sikreto yun. Nga pala, kung nandiyan ka lang sa ilalim ng kama ko, sino yung kumakatok? Malamang yung mama mo, pero hindi eh. Hindi ko naman kinandado yung pinto para hindi makapasok yung mama mo. Ay, Ceylon. Babes, patulong naman oh. Ay nako, bahala ka nga bumangon dyan. Ito talaga? Kahit kailan wala kang kasweet-sweet sa girlfriend mo. Ma, ginulat niyo naman ako eh. Pasensya na anak. Ma, kayo ba yung kumakatok kanina sa pinto? Hindi kakaakit ko lang. Kung ganun, sino yung kumakatok kanina? Ay, Diyos ko, hindi ko alam. Siya nga pala, maiba tayo. Alam mo ba anak, yung bagong pari ng parokya natin, abay natagpo ang patay kanina. Ha? Talaga po, tita? Oo, ikinuwento sa akin ng tita Tasha niyo kanina. Pinagnakawan tsaka daw brutal na pinatay si Father Romar kaninang madaling araw. Nakakalungkot naman yan, tita. Batang-bata pa si Father Romar. Kaka-ordain lang niya bilang pari nung 1 buwan lang eh. At etong parokya natin ang first assignment niya bilang pare. Naku, napakasaklap. Kararating pa lang niya sa parokya natin nung mapatay siya. Grabe naman yung mga pumatay kay Father Romar. Mga walang puso at kaluluwa. Pwede ba, Ma, Jenny? Huwag na natin pag-usapan yan. Umagang-umaga, patayan agad ang pinag-uusapan nyo dyan. Inaikwento ko lang naman, Ceylon. Kasi buong gabi kang nasa labas. Kung natsyempohan pa lang ikaw ang nasa lubong ng mga kawatang pumatay kay Father Romar, siguradong pinaglalamayan ka na rin ngayon. Ay nako, Ceylon, kailan ka ba magbabago, ha? Ay nako, eto na naman tayo. Makababa na nga lang. Maiwan ko na kayong dalawa dyan. Kakain na ako ng agahan. Cheers! Tagay ba kayo dyan, oh? Oh, Jenny, love, bakit hindi ka sumasama sa amin? Oo nga, girl. Look, out of place ka na naman sa amin. Dali na, Jenny. Isang shot lang. Dali! Jenny! Subukan mo na! Guys, naku, pasensya na pero hindi ako umiinom eh. Ganon? Di nga. Iyain pa to. Ni minsan di ka nakatikim ng beer? Nako. Hindi talaga eh. At wala akong balak na tikman yun. Ano ba yan, Ceylon? Ang KJ naman ang girlfriend mo.
Babe, kahit isang bote lang. Pagbigyan mo na ako, please. Oo nga naman, Jenny! Dali na! Inom na yan! Go, Jenny! Go, Jenny! Go, Jenny! Kaya mo yan! Guys, hindi ko talaga kaya. Wala. Sailon, please naman. Wala. Sige, kapag hindi mo ininom yan, magtatampo ako sa'yo. Ayaw na magtatampo. Ay nako, kung ayaw niya, huwag niyong pilitin. Ganun talaga. May mga tao talagang pinapanganak na KJ at di marunong makisama. Jenny, tingnan mo, nagagalit na sa atin yung mga kabarkada ko. Wala. Inumin mo na kasi to. Sailon, hindi ko talaga kaya. Sige na. Promise, walang mangyayari sa iyong masama pagkatapos mong inumin to. Oo nga, inumin mo na kasi yan, Jenny! Okay. Ayan na, Akin na. inumin niya na! Susubukan ko lang tikman. Ayan na! Go, Jenny! Go, Jenny! Kaya mo yan! Kaya yan! Sige, eto na. Oh, yeah! Ang sama ng lasa! Ayos! Ganyan talaga ang lasa ng beer, mahal ko. Yan o, galing! Pero pag nasanay ka na, masasarapan ka rin dyan. Ano mga friends, cheers pa! Cheers! Alak pa! O mga pare! Yeah! Nakalimutan ko, meron pala ako nito. Eto! Uy! Heaven! Bale kami ni Sailon ang dumilhen siya para makabili niyan for all party people. Wow! O ano? Gusto nyo? O libre na to! Tinatanong pa ba yan? Siyempre gusto ko yan! Ako rin, Tons. Pahinga niyan. Matagal na rin akong di nakakatikim niyan eh. O ikaw, Sailon. Gusto mo? Huwag niyong sabihin sa akin na balak niyong humit-hit sa harapan ng girlfriend ko. Siyempre naman! Pahit-hit mo na rin yung girlfriend mo para lahat tayo enjoy! Teka Sailon, ano yan? Huwag niyong sabihin sa akin na... Ano, Jenny? Gusto mo subukan? Masarap to! Oo, eto na yung mga aluminum foils. Sailon, ano, bibigyan mo ba yung girlfriend mo? Ano, Jenny? Gusto mo bang subukan? Sailon, gumagamit ka ng ipinagbabawal na gamot? Matagal na, mahal ko. Alam mo na, pampagaan lang ng feeling, ganun. Bakit hindi mo subukan? No, ayoko. Kahit kailan hindi. Hindi ko yung susubukan, no? Ang KJ mo talaga, girl! As in super duper KJ to the highest level! Ewan ko ba kung bakit ka nga naging girlfriend nito ni Sailon? Mga adik pala kayo eh! Oh, Sailon, hindi naman. bakit hindi mo to sa akin sinasabi, ha? Ano bang magiging pagkakaiba kung sinabi ko sa yung oo, hindi? Kasi alam ko namang sasagutin mo ako no matter what. Patay na patay ka kaya sa akin. Alam nyo, sinisira nyo lang yung katawan nyo sa mga bisyo na yan. Hindi ba kayo naaawa sa sarili nyo? Ikaw, Sailon, hindi mo ba naiisip ang maaaring maging epekto sa inyo ng paggamit niyan, ha? Nako mga pare, nag-preach na ang Madre Superiora. Ano ka ba, Jenny? Walang basagan ng trip dito. Sige, kung ayaw mong tikman, edi huwag. Pwede ba? Huwag ka na mag-preach pa sa amin. Bahala kami kung anong gusto namin gawin sa mga katawan namin. Okay, fine. At least pinagsabihan kita. Kung ayaw mong sundin, edi wag. Sailon, break na tayo. Ayoko sa boyfriend na adik. Woo! Sailon, goodbye na raw sa'yo ang labidabs mo! Jenny naman. Huwag mo naman gawin sa akin to, Jenny. Break na tayo, Sailon. At tototohanin ko yon. Okay, fine. Break na tayo. Sinong tinakot mo? Ha? O Jenny, hindi lang ikaw ang babae sa mundo. At sino ka ba para gustuhin ko, ha? Di ka naman kagandahan dyan. Tsaka napaka-KJ mo. Ganun ah. Ba't mo ako sinampal? Para matauhan ka sa mga pinaggagawa mo. Sige, aalis na ako. Diyan ka na nga! Jenny! Jenny, ano ba? Bumalik ka nga rito, Jenny. Huwag mo na habulin pa yun. Halika, magsaya na lang tayo. Ito na yung foil at sachet mo. Tignan mo tong si Tons. Kanina pa humihit-hit. Dali na, Sailon! Hit-hit mo lang yan at makakalimutan mo na yang manang mong girlfriend. Ano ba yan si Jenny? Iniwang bukas ang pinto. Isara mo nga, Ed. Total, ikaw ang malapit dyan. Hayaan mo na lang yan. Humihitit na ako eh. Storboy na pa ako. Ay! Kaloka! Bakit biglang nagsara yung pinto? Ay! Nag-brown out! Ano ba yan, Tons? Jumper yata itong kuryente niyo eh. Eto, yung rechargeable lamp. Teka ha, bubuksan ko. Ayan. Ganito talaga rito eh. Jumper lang kasi ang ilaw ko kaya palaging nagpa-brown out.
Bakit? Anong problema? Bakit parang takot na takot kayo dyan? Ceylon. Nakita ko siya sa salamin. Sino, Tons? Sino nakita mo? Nako, pinagpapansin nyo pa yung si Tons. Bangag na nga yan. Mag-enjoy lang tayo, pare. Correct! Dali na, Ceylon! Hitit pa more! Woo! Come on! Muhay! Makabangon na nga. Uod? Bakit ang daming uod sa kwarto ko? Sinusundo ka na nila. Ceylon! Diyos ko, panaginip lang pala. Walang uod sa buong katawan ko. Buti naman. Teka, bakit bukas tong pinto ng kwarto ko? Tsaka bakit ang dilim sa labas? Ma? Ma, nandyan po ba kayo? Ma, kayo ba yan? Si Mama talaga nananakot pa eh. Makabangon na nga. Ceylon, Ma naman, bakit yun naman ako ginulat? mag-usap nga tayong dalawa. Oh, bakit bad mood ka ngayon ha? Adik ka ba? Gumagamit ka ba ng pinagbabawal na gamot? Ha? Anong pinagsasabi niyo dyan? Sinabi sa akin ni Jenny. Nakipaghiwalay siya sa'yo kasi nalaman niyang adik pala kayo ng barkada mo. Nagpapaniwala naman kayo doon sa babaeng yon. Kung ganon, hindi ka ba adik? Siyempre ma, hindi po. Kung sumagot ka kasi sa tanong ko, parang adik eh. Ano ba talaga, Ceylon? Etong tatandaan mo. Mahuli-huli lang kitang nagbabatak ng anong klaseng pinagbabawal na droga. Hindi ako magdadalawang isip na itakwil ka bilang anak ko. Tandaan mo yan! Jenny! Jenny, sandali lang! Bakit ba ang kulit-kulit mo, ha? Sinabi ko na nga sa'yo na break na tayo, di ba? Jenny naman. Alam mo, simula nung mag-break tayo, hindi na ako makatulog. Kasi palagi kang laman ng utak ko. Akala ko, hindi ako magiging affected sa paghihiwalay natin. Pero nagkamali ako. Mahal na mahal kita. Mahalin mo muna yung sarili mo bago ka magmahal ng iba. Ceylon, kaya ako masyadong concerned sa'yo. Kasi mahal kita. Hindi sa pinangingimasukan kang buhay mo. Pero concern lang ako sa'yo. Kasi ayaw ko mapahamak ka ng dahil lang sa mga bisyo mo. Hindi masama ang ginagawa ko sa'yo, Ceylon. Kaso, ayaw mong makinig sa akin. Ilang beses na kitang pinagsabihan pero ano? Tuloy ka pa rin. Ngayon, kung ayaw mong mapagsabihan, pues, hindi na ako ang babaeng para sa'yo. Jenny, please. Sige. Ipinapangako ko magbabago na ako. Hindi na ako magbibisyo. Huwag mo lang akong hiwalayan. Patawarin mo ako, Ceylon. Pero hindi akong babaeng nararapat para sa'yo. Ayoko sa adik. Jenny. Tumigil ka muna sa pagbibisyo mo bago ka bumalik sa akin. Please, Ceylon. Bitiwan mo na ako. Hindi kita bibitiwan, Jenny. Hindi kita pakakawalan. Akin ka lang. Ano ba? Ceylon, sinabi ko nga bitawan mo ako eh. Hindi. Akin ka lang, Jenny. Akin ka lang. Ano ba ano ba, Ceylon? Bastos ka! Jenny! Huwag ka nang lalapit sa akin. Kahit kailan. Diyan ka na nga! Jenny! Bumalik ka sa akin, Jenny! Pakiusap! Ceylon! Ceylon! Huh? Teka. Sino yung tumatawag sa akin? Ceylon! Ceylon! Sino ka ba? Ano bang kailangan mo sa akin? Kailangan ko ang kaluluwa mo. Huwag kang lalapit sa akin!
Lumayo ka! Lumayo ka! Sa akin na ang kaluluwa mo. Kailangan kong makalayo sa kanya. Hindi niya dapat ako maabutan. Diyos ko, ano ba itong nangyayari sa akin? Totoo ba yung nakita ko? Nagbabalik yung demonyong pari na yun. Anong gagawin ko? Paano ko siya matatakasan? Teka, si Ed yun na. Ed! Ed, hoy! Ed! Ceylon! Ano nangyayari sa'yo? Pangag ka ba ngayon? Ceylon! Kinukuha na niya ako! Anong sabi mo? Ceylon! Kinukuha na niya ako! Hindi kita maintindihan. Ed, sinong gustong kumuha sa'yo? Sandali. Magtapat ka nga sa akin. May problema ka ba? Bakit? Nawansihan ka ba o ano? Kinukuha na niya ako! Ceylon! Tatakot na ako! Ano bang nangyayari sa'yo? May sakit ka ba? Naku, nilalagnat ka. Bakit ka nasa labas? Dapat nasa bahay ka nagpapahinga. Hindi niya ako tinitigilan, Ceylon! Natatakot na ako! Diretsahin mo nga ako. Sino ba yung humahabol sa'yo, ha? Sindikato ba? Mga pulis o ano? Hindi kita maintindihan. Kukunin niya raw tayong lahat! Anong sabi mo? Ay nako, nakatira ka na naman yata kaya ka ganyan eh. Huwag mo kong hahawakan. Hindi ako si Ed. Father Romar? Teka, anong gagawin mo? Bakit may hawak ang balisong? Ed, huwag mong itutok yan sa leg mo. Wag! Ed! Wag! Buti naman, Jenny. At naisipan mo pa rin dumalaw sa amin kahit na break na kayo ng anak ko. Gusto ko lang po sanang kumustahin si Ceylon. Eh ayun, 2 araw nang hindi lumalabas ng kwarto niya eh. Eh baka po high na naman siya. Jenny, talaga bang gumagamit ng droga yung anak ko? Opo, tita. Maniwala po kayo. At pinagtapat ko po yun sa inyo, hindi para siraan si Ceylon, kundi para maagapan po yung addiction niya. Tita, hanggat maaga po, parehab nyo na po si Ceylon. Ay, siya nga po pala, tita. Yung tropa ni Ceylon na si Ed, natagpuan pong patay dun sa kabilang kanto nung isang araw. Ginilitan daw sa liig. Ang suspecha po ng mga pulis, onsehan sa droga ang motibo sa pagpatay. Ceylon, anak! Buti bumaba ka na. Ma? Jenny? Kumusta ka na? Ayos lang ako. Teka, bakit ka nga pala nandito, ha? Wala lang. Sige na, tita. Aalis na po ako. Ganun ba? Sige, Jenny. Mag-ingat ka, ha? Yung tropa mong si Ed, brutal daw na pinatay. Baka daw onsehan sa droga yung suspecha sa pagpatay. Anong pinagsasabi nyo? Walang onsehan sa droga, ma. Nagpakamatay si Ed. Hindi siya pinatay. Teka, Ceylon. May alam ka ba sa nangyari sa kaibigan mo? Wala po. Naisip ko lang po. Si Ed kasi yung tipo ng taong palaging suicidal. Kaya baka nagpakamatay lang yun. Anak, pupunta tayo sa klinik ngayon. At ano naman po ang gagawin natin doon, ma? Ipapadrug test kita. Ano? Ma naman! Hindi ko kailangan magpa-drug test. Gusto ko lang malaman kung adik ka nga o hindi. Hindi ako magpapa-drug test, ma! Tapos ang usapan! Bumalik ka nga dito, Ceylon! Ceylon! Ano ba, Ceylon?
Ceylon, mamamatay ka. Mamamatay ka. Lumayo ka sa akin. Lumayo ka sa akin! Diyos ko po. Panaginip lang pala. Umaga na pala. Ma? Ma, kayo ba yan? Ma? Ma, kayo po ba yan? Teka, sandali lang po. Bubuksan ko na po ang pinto. Ma? Sino kaya yung nasa pinto kanina? Ay, ang lakas naman ng hangin. Ma? Ma? Wala namang tao. Kung ganun, sino kaya yung kumakatok? Sino kaya yung tumatawag? Si Laika? Teka nga. Hello? Laika? Napatawag ka? Ceylon! Ayoko na! Ha? Anong ibig mong sabihin, Laika? Natatakot na ako. Ayaw niya akong tantalan. Ceylon, kinukuha na niya ako. Hindi kita maintindihan, Laika. Sino ba yung gumugulo sa'yo, ha? Alam mo, ganyan din yung sinabi sa akin ni Ed bago siya mamatay. Ceylon, tulungan mo ako. Parang awa mo na. Natatakot na ako. Gusto mo puntahan kita dyan sa condo unit mo? Laika, please. Kumalma ka lang. Huwag kang matakot. Laika! Anong nangyayari sa'yo? Naririto siya. Nagbalik siya. Nagbalik siya, Ceylon. Kukunin na niya ako. Laika, ano ba? Laika! Hello? Laika! Diyos ko po. Teka nga. Ah! Diyos ko! Bakit ayaw magbukas ng pinto? Ano ba to? Ma! Ma, ayaw magbukas ng pinto! Ceylon. Anak! Anak, okay ka lang ba? Buksan mo tong pinto! Ma! Hindi ko mabuksan ang... Ceylon, anak! Ano bang nangyayari sa'yo? Ma, natatakot na ako. Ano bang problema mo, ha? Meron ka bang problema sa eskwelahan? Ano? Bakit ka ba nagkakaganyan, Ceylon? Matulungan niyo po ako. Tahan na, anak. Hanggat nandito ako, walang mananakit sa'yo. Huwag ka nang matakot, Ceylon. Ma, si Laika. Tumawag sa akin. Kailangan ko siyang iligtas. Ha? Pero anak... Aalis na po ako. Teka! Anak! Anak! Sandali lang! Anak! Ano na kayo nangyayari kay Laika? Ito na yung unit niya. Laika? Laika, si Ceylon to! Teka, bakit biglang bumukas ang pinto? Laika? Laika, naririto na ako. Laika, nasaan ka ba? Nasaan na ba yung babaeng yun? Teka, baka nasa kusina o kaya nasa CR. Laika? Laika! Laika, anong ginagawa mo dyan sa balcony? Laika, mahuhulog ka dyan! Laika, huwag mo gagawin yan! Bumaba ka dyan, Laika! Naririnig mo ba ako? Ano ba? Anong gagawin mo? Pipigilan mo siya. Ceylon, kukunin na niya ako. Bumaba ka dyan! Huwag kang sasama sa kanya! Pakiusap, Laika! Please! Huwag mong gagawin yan! Ano ba nagmamakaawa ako sa'yo? Hindi ako si Laika. Huwag kang tatalon! Laika! Ceylon. Ceylon. Sa akin na ang kaluluwa mo. Ano ba? Tigilan mo na ako! Nagmamakaawa ako sa'yo!
Ceylon! Anak ko! Ano bang nangyayari sa'yo? Ginugulo niya ako, Ma! Ayaw niya akong tigilan! Akin ka na! Ceylon! Akin ka na! Diyos ko po! Parang awa niyo na po! Tulungan niyo po sana ang anak ko! Ceylon, anak! Lumayo ka sa akin! Hindi mo ako anak! Hindi ikaw ang nanay ko! Teka, tatawag ako ng doktor! Anak, huwag ka matakot! Anak! Lumabas ka sa kwarto ko! Layas! Sige, anak! Lalabas na ako! Magpakita ka sa akin, hayop ka! Papatayin kita! Ceylon! Ceylon! Akin ka na! Akin ka na! Tons? Ceylon, si Marito, girlfriend ni Tons. Marie, si Tons. Si Tons, nagwawala. Magtatangkang magpakamatay. Ano? Marie, pigilan mo si Tons. Tumawag na nga ako ng barangay tanod kanina eh, pero hindi pa sila dumadating. Ceylon, natatakot na ako. Marie! Tons, huwag mong gagawin yan! Tons, ano ba? Huwag ka magpapakamatay. Bitiwan mo yung baril mo! Lumayo ka sa akin! Lumayo ka sa akin! Tons, parang awa mo na! Bitiwan mo yung baril mo! Ayaw niya ako tigilan! Gusto niya akong kunin! Gusto niya akong dalhin sa impyerno! Marie! Itanong mo kay Tons kung sino ba ang gumagambala sa kanya. Sige, sige. Tons, sino bang gumagambala sa'yo, ha? Si Father Romar! Demonyo ang paring yun! Demonyo! Diyos ko, Tons, bitiwan mo yung baril mo! Tutulungan naman kita kung may problema ka eh! Hindi sagot ang magpapakamatay! Pakisabi kay Ceylon na siya na ang susunod na mamamatay! Tons, ano ba? Tons, huwag mo gagawin yan! Marie! Anong nangyayari, Marie? Tons, Tons, huwag mo kong paparilin! Wag! Wag! Marie! Marie! Diyos ko po! Anong nangyayari sa amin? Hello? Hello? Ceylon! Tons? Ano ba ginagawa mo? Bakit mo pinatay ang girlfriend mo, Tons? Hindi ako si Tons. Anong pinagsasabi mo? Ikaw na ang susunod. Parating na ako. Hintayin mo ako. Father Romar, pakiusap naman. Tigilan mo na kami. Kung gusto mo, susuko na kami sa mga pulis. Itigil mo na to, pakiusap. Manahimik ka na! Huli na ang lahat, Ceylon. Sa akin na ang kaluluwa mo. Tons! Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here. Ever this day, be at my side to rule and guide. Amen. Ma? Ma, kayo ba yan? Ceylon, ako to. Ceylon. Tita Lucing, Jenny, buti dumating ka. bakit po may ambulansya po sa labas? At saka, bakit po maraming nurses dito? Mga taga-mental hospital yan. Ha? Mental hospital po? Si Ceylon. Ano pong nangyari kay Ceylon? Ayaw ko sanang isipin. Jenny, napabaliw na yata ang anak ko. Kaya ako sila pinapunta dito. Kaso ayaw sumama sa kanila ni Ceylon. Jenny, ikaw na sana ang tumulong sa anak ko.
Sana kumbinsin mo siyang sumama sa kanila. Jenny. Sige po, Tita Lucing. Pupuntahan ko na po siya. Nasaan po ba si Ceylon? Nasa kwarto niya. Halika, sasamahan kita sa taas. Salamat po. Maawa ka na sa akin. Tigilan mo na ako. Ceylon. Ayoko na. Tama na! Diyos ko, bakit nangyayari sa akin to? Ceylon. Ceylon! Bukasan mo tong pinto! Si Jenny to! Jenny? Teka sandali. Bubuksan ko ang pinto. Ceylon! Jenny, buti dumating ka. Tulungan mo ako. Natatakot ako. Kukunin niya ako. Kumalma ka, Ceylon. Tumingin ka sa mga mata ko. Ngayon, sabihin mo sa akin, kung ano ba yung bumabagabag sa'yo, ha? Jenny, nagbabalik si Father Romar. Kinukuha niya ako. Alam ko siya rin ang kumuha kina Ed, Laika at Tons. Jenny, natatakot ako. Ayokong mamatay. Huwag kang mag-isip ng ganyan. At saka bakit ka naman kukunin ni Father Romar, Ceylon, ha? Patay na yung pare. At kung nakikita mo man siya, epekto yan ng drogang nilalagay mo dyan sa katawan mo. Jenny, ayan na naman siya. Naririnig ko na naman ang boses niya. Ceylon, wala kang naririnig. Lahat yan imahinasyon mo lang. Jenny, aaminin ko sa'yo. Kami ni Tons ang pumatay kay Father Romar. Ano? Diyos ko. Totoo ba yan, ha? Pinagnakawan namin siya. Pero nanlaban siya. Kaya pinatay namin siya. Diyos ko. Jenny, susunduin na raw nila si Ceylon. Ma, hindi ako sasama sa kanila. Ceylon, hindi sila masasamang tao. Nandito sila para tulungan ka. Hindi ako baliw. Jenny, hindi ako baliw. Anak, pakiusap. Sumama ka na sa kanila. Para din to sa'yo eh. Sila lang ang makakatulong sa'yo para gumaling ka. Ma, hindi ako sasama sa kanila. Hindi ako baliw. Ceylon. Ayan na naman siya. Jenny! Ma! Tulungan niyo ako! Ceylon! Please! Lumayo ka sa akin! Hindi ako si Ceylon! Ceylon, anak ko! Anong nangyayari sa'yo? Nurse! Nurse! Dali na ko! Wala yung anak ko! Pigilan niyo! Bitiwan niyo ako! Sinabi ng bitiwan niyo ako eh! Anak ko! Bitiwan niyo ako! Anak ko! Hindi ako baliw! Hindi ako baliw! Tita Lucy! Tita Lucing, huwag na po kayong umiyak. Naaawa lang kasi ako sa anak ko. Kasalanan ko, Jenny. Hindi ko napalaki ng maayos yung anak ko. Hindi niyo po kasalanan yung nangyari, tita. Anong hindi kasalanan? Kung maganda lang sana ang pagpapalaki ko sa anak ko, hindi sana siya magiging adik. Tita Lucing, alam ko po, hindi po kayo nagkulang sa pagpapalaki niyo kay Ceylon. Nagkataon lang po na nagkamali siya ng mga kinaibigan. Sana gumaling pa ang anak ko.
Huwag po kayong mag-alala. Gagaling din po si Ceylon, pero kailangan niya lang pong pagbayaran yung mga kasalanan niya sa batas. Bakit? Anong ibig mo sabihin, Jenny, ha? Tita, umamin po sa akin si Ceylon. Silang dalawa daw po ni Tons ang pumatay kay Father Romar. Diyos ko po! Jenny! Totoo ba yung sinasabi mo? Opo, tita. Bukod pa dun, si Ceylon din daw po ang pumatay kay Ed at kay Laika. May CCTV footage po yung mga pulis na nagpapatunay na si Ceylon po ang pumatay sa kanilang dalawa. Diyos ko pa! Hindi! Hindi! Mamaya po, pupunta po dito si Inspector para kausapin po kayo tungkol sa anak niyo. Jenny! Kung talaga nagkasala si Ceylon, hindi ko siya kukonsintihin. Ma! Ma! Mabuksan niyo po itong pinto, Ma! Tita Lucing, si Ceylon, nasa labas po. Ha? Anong ginagawa niya rito? Naku, baka tumaka siya sa mental hospital. Teka, ako na po magbubukas ng pinto. Ceylon, anong ginagawa mo dito? Tulungan niyo ako. Bakit ka tumakas sa mental, anak? Tumakas ako kasi hanggang ngayon sinusundan niya pa rin ako. Hindi ko na alam ang gagawin ko, Jenny. Ma! Natatakot na ako. Ceylon, kailangan mong bumalik doon. Teka, tatawag ako. Huwag mo silang tatawagan, Ma! Kung mahal niyo ako, Ceylon! huwag niyong gagawin yan. Ceylon, paano ka gagaling yan kung ganyan ang gagawin mo? Hindi ako baliw. Hindi ako baliw. Hindi ako baliw. Ceylon! Ayan na naman siya, Ma! Ayan na naman siya, Jenny! Nadidinig ko na naman si Father Romar! Ceylon, kukunin ko na ang nanay mo, pati si Jenny. Jenny, nandito siya para kunin kayo, Ninay. Tama na, Ceylon! Hindi nagbalik si Father Romar. Ngayon kung sinasabi mo na kukunin kami ng paring yon, baka ikaw lang ang papatay sa amin! Ceylon, sa akin na sila. Jenny, hindi mo sila makukuha. Tandaan mo yan. Magkakamatayan tayo! Ceylon! Diyos ko po! Akin na yung phone mo! Tita Lucy, tatawa po ka sa mental! Sinabi nga huwag mo silang tawagan. Ceylon! Bitawan mo si Jenny! Hindi ako makahinga! Bitawan mo si Jenny! Hindi ako si Ceylon! Hindi ako si Ceylon! Tita Lucy! Ceylon! Ang mama mo! Nabago ka ko! Nangigising ang nanay mo, Ceylon! Wala akong pakialam. Hindi pa ako tapos sa'yo. Ceylon! Mamamatay ka na. Tama na! Please! Mamamatay ka na. Hindi ko na kaya! Ma! Jenny! Gumising kayong dalawa! Pakiusap! Ceylon, Hindi ka pa ba masaya? Pinatay mo na sila! Ano pa bang gusto mo, ha? buhay ang kinuha mo. Kaya buhay din ang kapalit. Nakikiusap ako. Layuan mo na ako. Lumayo ka na sa akin! Ceylon, akin ka na. Sige, patayin mo na ako. Kung sa tingin mo yan ang makapagbibigay sa'yo ng hustisya. Ceylon, sasama ka sa akin. Hindi ako sasama sa'yo. Hindi pa hihintulutan ng Diyos na makuha mo ako. Diyos ko,
patawarin niyo po sana ako sa mga kasalanan ko. Nangangako ako. Magbabago na po ako. Iligtas niyo po ako sa kamay ng Diablo. Nandiyan na ang mga pulis para hulihin kanila sa pagpatay mo kina Ed, Laika, Jenny, at sa mama mo. Ikaw ang pumatay sa kanila. Ikaw ang pumatay sa kanila. Bunga lang ako ng imahinasyon mo dahil sa isa kang adik habang buhay ka ngayong magdurusa. Patayin mo na ako! Dali! Patayin mo na ako! Pakiusap! Patayin mo na ako! Kung ganon, tutuparin ko ang kahilingan mo. Father Romar. Father. Ceylon, akin ka na. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Always your number one.